Sa araw na ito, ating tatalakayin kung ano bang kalagahan ng engine drive belt. Maligayang pagbabalik po sa Outcast Mechanic. Ako po si Lazy Boy, ang inyong mekanikong palaboy. Sa isang makina, merong iba't ibang uri ng mechanical accessories na nakakabit dito. Ito ay ang alternator, power steering pump, water pump, at ang inyong AC compressor. Ang lahat ng yan ay sabay-sabay na gumagana sa pamamagitan ng engine drive belt na connected naman sa inyong crankshaft pulley. Narito po ang tamang pamamaraan sa pagpapalit ng engine drive belt ng inyong mga sasakyan. Pero bago yan, intro muna tayo. Kanya-kanyang iba't ibang posisyon ng pagkakakabit ng engine drive belt. So, tip ko lang kung kayo po ay magpapalit ng engine drive belt, makikita niyo yung guidelines doon sa may yung hood.
Ngayon kung wala na ito, mas maganda na kuhanan nyo siya ng picture gamit ang inyong cellphone o kaya naman video. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mo pong kalimutan na mag-like, subscribe, comment at i-share mo na rin. Gayon na rin po, pindutin nyo ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat po at paalam.